Ito po ang pinipilit ni Velasco kung paulit-ulit. Ha? Nakalimutan ko kasi discuss to kapon. eh. Yung magbabarkada daw. Barkada ni Kayatano daw ang dahil sa budget. So sa madaling salita parang ang eh. Ang implication nangungurap yung barkada ni, ni Kayatano dahil sa budget. Wala rin utak ito eh no. As in wala rin utak. Bakit? Sino ba ang... Sa, kanina mong budget chan? Batchit siya ng executive branch. Okay? Executive branch ang nagdidesisyon kung sino ang bibigyan, so sino ang ang kailangan ng mga distrito. Executive branch. Si Pangulong Duterte yan. So, ibig mo sabihin, si Pangulong Duterte, konsintitor sa mga kongresista na bibigyan, para mo sinabi, uh, ibig mo lang sabihin niyang kaduda-duda si Pangulong Duterte. Abay, baliw ka pala eh. Pangalawa. Ha? Sino ang head ng sa committee o appropriation? Sino? Kaalyado ba ni, ni speaker kaya ta, Alam mo ko sino. Ang, ang, ang appropriation, alam nyo, yun yung naghahawak ng budget ng executive branch. Yan ang nangunguna. Alam nyo ko sino? Si Eric Yap. Na ganun na ganun ni Pulong. Alam naman natin niya si Eric Yap ng Axi IS, siyang tulpo, di ba? Siyang first nominee ng ng, uh, ng Axi IS. So, ibig mong sabihin, yung pera ng executive branch na ipinabamahagi sa mga proyekto ng executive branch, okay? Ay pinagdududahan mo na ito'y nilalaro, kinukorap. Pambihira ka, Brad. Ewan ko ba? Pangalawa, sabihin na natin, oo, oh, baka! baka yung DBM, baka yun! Mga DPWH, nangungura. So, kayo, ang kalaban mo na, executive branch. Pangalawa, yung barkada. So, ibig mo bang sabihin, pinagdududahan mo si Eric Yap na hindi naman, okay, ulitin ko, hindi naman ganun yung kay Kayatano eh. Ang dikit nga si Pulong. Sa madaling salita, ay nako hindi gagalaw yan ng tagadabaw yan di ba hmm. yan nga yung hindi alam ni Tipi na oh bakit pinalitan si Ungab oh bakit pinalitan si Ungab na tagadabaw napabayaan tuloy ang Mindanao oh <laughs> ganyan katanga si TP di ba bakit si Eric Yap eh dabaw nga yan eh tapos okay tapos ulitin ko ha tapos dikit pa yan ni Pulong so anong anong pinagbibintangan mo Kasama sila pulong sa barkada ni Kaya Tanot na nga ano sa budget. Bobo rin ng coach nito eh. Gagawa na lang ng dahilan, bobo pa. Ang simple-simple. Sabi ko nga kahit simpleng tao, hindi ma, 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 maloloko nito eh. Kasi kung may ka man ng ganyan, gamitin mo yung brain mo. Una, wala ka nang na ang binibigay na dahilan. You don't, you don't, you're not giving any reason or reasons to the congressman to trust you na maging speaker. Bakit? Lagi ka nga daw, wala, wala, wala. Para kang si Pinoy, kwento sa akin nun ha, kwento lang sa akin ng isang congressman nun. Yan si Pinoy, minsan lang pumasok daw yan eh. Daw ha? ewan ko kung totoo, hindi ko pa verify dyan. Pero parang ganyan daw. Oh, o ikaw, yan totoo talagang hindi ka nakikita, 'di ba? Ilang ang dami ng congressman na nagsalita, hindi ka nila nakikita. Wala ka. Lahat ng interview ng mga congressman tinatanong nila, ang e, problema kay kay, kay ano kay Velasco?" Wala siya, hindi siya nakikipag-usap sa amin eh. Ano sagot niya? Tahimik ako naggagawa ng commercial ko. Ah, mali mali. Tahimik ako gumagawa ng trabaho ko. Eh, tas yung trabaho niya pala yung tissue, mag-alcohol at mag-ganoon, ganoon ang mukha mo para gumuwapo ka. Yun lang pala yung trabaho pinagagawa mo, pinagyabang mo pa hayop. Hmm? Ah, alam ko na. Sorry. Sorry. Eratum. Okay, eratum. Eratum. Baka kasi yung intindi niya sa 1521, eh 15 months siya magpapahinga muna, tapos tsaka siya magtatrabaho after 15 months. Ah, mali ako, mali ako. <laughs> ka, Velasco. Tama ka na 1521 nga. 15 months ka magpahinga. Tapos sa uh, pang 16 doon ka na magsimula magtrabaho. Eh, tama naman pala siya. Hayaan naman pala siya work from home. Pambirang buhay ano. Kawawa naman yung mga constituent ito. Alam mo ba, Ibigs? Alam mo ba ang hirap ng trabaho ng congressman? Hindi ho madaling biro, hindi ho madaling trabaho yan ha. Yung iba dyan, marami silang ano, ini head na committee, tapos membro sila, ganyan-ganyan. Para atin na nila dyan, nandiyan ka para magbalangkas ng batas. Okay? Sabihin na natin, you are representing your district. As a representative, magbalangkas ka ng batas para sa buong bansa. Pero at the same time, nandiyan ka para kung ano ma-benefit -ma ng distrito mo. So gagawa ka ng batas na sa tingin mo makaka-benefit ng distrito mo. Eh kaya lang, kamusta kaya ang distrito nito? Ano kaya ginawa nito sa distrito nito? Eh, hindi nakikita sa house. Ay sabi naman ni TP, oh, 'di ba? Ito 'yung sinasabi ko sa si inyong kailangan bakit medyo ma, ma kusaan sana saan na bumapumapaling-paling na si TP kasi kailangan niya ipilit eh. Kailangan niyang i-justify 'yung pag-absent ni Velasco kaya sinabi niya do kay Abe, sabi niya kay Abe na ano eh, hindi ako oh, sabi nga ng congressman it's not about attendance eh. it's it's really about ganyan ganyan pa siya. It's really about kung ano yung makukuha nila from Velasco speakership eh. <laughs> eh you do not know you're talking. Alam mo siguro tinatawanan ka na ni Abe. Sa totoo lang tinatawanan ka niyan. Alam mo ba kahapon, okay? Kahapon daw may nagbalita sa akin. Nanunood daw sila dito sa sa live natin. Hey! Habang nagbabalangkas ng ng budget. Inaabot daw sila hanggang alauna. Uh, 1.30 ganun. Inaayos yung budget kasi tatapusin niya sa October 14. Hey! Hey! Dahil yan ang, uh, I think, eh, ko ah, hindi ko sure. Ito, part na to, hindi ko to sure. Yan daw ata ang parang pinangako nila sa presidente na October 14 tatapusin. Kailangan ipasa sa Senado. Tapos sa uh, sa Senado at ah, tatalakayan October, November, December. December by cam. Sabi nung Senado, pag sinabing by cam, Senado at saka Kamara pag-uusapan na. Okay, ganoon na mangyayari. Labas mo pipe mo. Salamat po sa krasom lang ang batas niya kaya <laughs> katahimik. <laughs> so ganoon ang ginagawa ngayon. Ano 'yon? So, kunwari ka tahimik ka, tahimik lang ako, bahay lang ako. Hindi ako magsasada, hindi ako sasali sa Zoom. Tapusin nyo yung budget. Timing lang ako. Ako, bak, bahala na kayo Jack. Carry nyo na yan. <laughs> Talaga mabibuhisit sa iyo mga congressman. Sila nagpupuyat hanggang alauna. Araw-araw, halos araw-araw ha. Except isang araw. Alam ko may isang araw silang break eh. Friday ata yun. Friday, Saturday, Sunday, wala sila. So araw-araw sila nagpupuyat. Tapos ikaw, darating ka. Okay, tapos na. Speaker! Nagising na ako. Kaya tano, gising na ako. Ako na ang next speaker. <laughs> Magtataka ka ngayon bakit majority gusto si Kayatano? Eh, hey, but, kung pumasok ka kaya? <laughs> Di ba, hindi ba nakakabuhi si Chon? Kung nari, meron kayong ano, kasama kayo sa mga project-project nyo? <laughs> Tapos, hindi mag-uusap-usap kayo. Di ba, may project kayong ganyan? pag-uusapan ninyo. Tapos ipapasa nyo na sa teacher. Biglang sabi sa inyo nung isa nyong ka, ka, kasama sa project na yon na laging absent. Hindi pumas hindi na nga pumasok, wala pang ginawa, walang kontribusyon, as in wala, natulog lang sa classroom. Tapos biglang sasabihin niya, ako na magpapasa kay ma'am. Ako na, ako na, ako na magpapasa kay ma'am. Trabaho ko yan, yan ang trabaho ko. Tapos <laughs> pag tinanong mo, bakit wala ka nung ano? Hindi, kasi ang trabaho ko magpasa eh. So nagpahinga lang ako. Tapos sabihin mo, gusto mo matuwa sa yung mga kasamahan mo dun sa proyekto nyo sa eskwelahan? May sira pala ulo nito. Yan ang ginagawa mo, Velasco, eh. Sana man lang, eh. Ito yung sabi ko nga, sana man lang. Sana man lang, meron siyang pinresinta. This is my plan. Okay? Eh, mas matino pa eh. <laughs> At least si Robredo may plano-planong nagaganap. Kinopia niya si Pangulong Duterte. Lahat ng uh, ang ginawa ni Robredo ganito eh. Oh, yung mga researcher ko ha, i-gather nyo lahat ng ginawa ng presidente, lahat ng mga ginagawa ng departamento, tapos sulat nyo, tapos speech ko. <laughs> eh buti pa si Robredo, nagtsagang mag-credit uh, mag grab eh. Eh ikaw, wala talaga eh. eh hindi, basta may gentleman's agreement tayo. Tapos, yan na, usapan. Yan na, wala na. Itakam mo yan. Yan na. Pampira. Hindi man lang. Ito ang plano ko. Pag ako naging speaker na, ayusin natin yung ganito. It will be like this. Ito, mangyiging takbo. Di, ang vision ko, eh si speaker kaya tan, sorry ha, ito. magka na tayo. Okay? Baka sabihin niyo ano eh, ah... Uh, Baka sabihin niyo masyado ka naman Kayatano. Eto, sasabihin ko sa inyo. Noong 2016, hindi ko naman gusto yun si Kayatano eh. Bakit? Hindi ko naman kilala yan eh. As in, hindi ko kilala yan. Ibig ay, ay, sabihin, ang, ang gusto ko lang talagang, inano ko lang noon si Pangulong Duterte kasi kahit hindi ako mahilig sa politika noon basta ang news eh si Duterte, Mayor Duterte. Ala, pinanunood ko lahat ng, papatayin ko kayo lahat ng pinagsasabi niya doon. Ay, lalong lalo na yung nag-appear sa Senado, pinanood ko yun. Ah gusto ko ito, gusto ko ito. Nung 2016 yung tatakbo na, sabi ko ah, gusto ko 'yan, gusto ko 'yan. Oh. Hanggang nung kaduluduluhan, natumakbo na tumakbo siya at pinili niya nga ang vice president niya si uh, si Cayetano. So doon ko lang na-meet si Kayatano. Okay? Bakit to? Ganito. Nung time na 'yon, banda kami. Okay? Ang ang nag-handle ng mga events ni PRR na at that time. Salamat Grace ah. Ang pinaka why, watching watching your show while taking shower and taray, madam. Ayun, etong pinaka ano ng uh, organizer noon, eh kapatid ni ni eh, speaker Alan kaya tano. Okay, so yung kapatid niya siya ang nag-handle nung mga banda na mga sumasali at nag nagbo-volunteer. Okay, sila Jimmy Bondoc, sila lahat-lahat ng mga mga artista. So sila yung nagahandle yung kapatid niya. So dakilala ko yung kapatid niya. Kasi mga ka girls, although ulitin ko ha, we were not hindi kami kinuha ng Kiatano. Oh, o kaya yung kapatid niya, kunin natin ang mga ka girls, walang ganun. Okay? Ang kumuha sa amin ay kapatid ni Pangulong Duterte. Paano? Okay? kaibigan nung uh, pa, si pamilya ko kasi ni Pangulong Duterte, kaibigan niya rin yung si sila Duque. So remember yung sila Duque noon na uh, may eskwelahan sa first na uh, show, uh, first, sorry, first rally ni Pangulong Duterte sa Pangasinan, doon kami unang-unang nagkita ni Pangulong Duterte. So, sumama kami doon kasi kaibigan ni Mocha yung may-ari nung uh, Pangasinan na uh, eskwelahan na yon Sumama kami doon. Tapos mula noon, nakilala namin yung kanang kamay ni ng kapatid ni Pangulong Duterte. Ay, ah, Salamat po. Thank you very much, ha. O, oh, yun, know, Wala daw kwenta yung live niya. Panorin rin yung I love niya. Maganda niya. Ang ganda nung aso niya. Joke lang. Kasi puro aso yung pinakikita mo. Ayun. Ah, uh, so, yung kapatid na yon. From there, pinadala na kami sa Hong Kong. Tapos yung rally na dito. Yung rally nga dito, hindi nga kami kasali sa programa, eh. Kasi may sariling banda at mga performer yung grupi no, grupo, no, grupo ng mga kayatano. Pero syempre, kapatid ni Pangulong Duterte kami, doon kami ang contact eh. So, nilalagay niya kami. Meron, meron, merong ano. Syempre. O, oh, meron, merong uh, ganito yung artist, yung ano, kapatid ni Pangulong Duterte. Ganito, ganito. Oh, so, okay kami, pop-exena kami. Hanggang nagustuhan na kami. Kasi bakit? Hindi ko naman sinasabing ano ah, magaling sila Jimmy Bondoc, magaling yung ibang mga banda, magaling yung ibang mga singer. Kaya lang, syempre alam mo naman pag sa mga baryo-baryo, sa mga probi-probinsya, pag mocha girls na, wah! Talagang ganun. As in, ano eh, gising ang tao eh. Syempre, kasi isipin mo, sa isang araw, tatlo sa apat na, ano, na, na, rally si Pangulong Duterte. So ang tagal nagaantay niya mga lima, walong oras nagaantay yung mga natao. So kami yung nag entertain ganyan-ganyan, ah, o no? so tuwan-tuwa. So doon nagsimula yan. Tapos nakilala ko yan, yung kapatid ni, uh, ni Speaker Gaetano, tapos pinakilala ko kay Speaker Gaetano, doon na kami eventually nagkakilala. Okay? Noong una, may doubt pa nga ako eh. Ah, kasi sabi ko, naalala ko, ano ito eh? Kay, kay, kay Pino ito eh. naalala ko ganun. <laughs> Kaya lang sabi ko nga sa inyo, ako yung tipo ng tao na hindi sarado isip. Iniintindi ko, ni-research ko siya, tiningnan ko. Tiningnan ko yung performance niya. Tapos eto ah, isang nababili ba ko ng todo-todo? Kahit kakaibigan na namin si Speaker kaya tano, na nabili ba ko sa kanya nung ginawa niya sa SEA Games? Kasi yung SEA Games, remember? Unang, unang flight ng SEA Games, bagsak. Kikiam kagad eh. O, kikiam kagad, di ba? Pag kikiam ng kikiam. O, siniraan na siniraan ng media. Tapos biglang hindi nyo napansin. Turn around. Talaga, ang galing ng paghandle ni speaker. Kaya tano doon, talagang na, nabago niya to the point it was awarded isa sa mga best SEA Games. Ay, ay, yung leadership ng tao, nakita ko doon. Doon ko talaga totally sabi ko, grabe, magaling tong tao na ito. Tapos nung ni-research ko, pinagtanong ko sa mga kilala ko dyan sa loob ng Malacanang, ganyan. Alam nyo ba ang nangyari dyan sa SEA Games na yan? Walang nangyayari, palapit na yung SEA Games. Ang ginawa ni Pangulong Duterte, tinawag niya si Speaker Tano. ikaw na mag nito, ayusin mo na ito, nagkakagulo na. Hindi na maayos. Limited na lang yung time ni Speaker Kayatano noon, yung team niya para asikasuhin yung SEA Games. And na asikaso niya. Magaling kasi yung team, ah, yun eh, pag magaling ang leader, yung may leadership, may vision, ang ganda eh. sabi ko, ah, okay to, panalo, palakpakan, okay, magaling, magaling ha, pwede, pwede. Tapos, nung naging speaker siya, inobserbaan ko, ba diba? Sabi ko, nako, nako, tingnan nga natin. Alam mo, ang first vision niya yung nagpupunta kami doon sa house, naalala niyo yung nagpupunta kami. Ang vision niya, pag kinakausap niya kami, gusto, I want this house not to be a house of representative but house of the people. Sabi ko, parang malabong mangyari yun. <laughs> Bakit? Eh, buhaya mga congressman eh. <laughs> Hindi ko na masabi sa kanya, pero speaker, kung senado pa, baka pwede. Pero ito, congress, eh, this is the most hated place o oh, institution in our country. How are you going to do that? Oh, sige nga ho. You answer me. Did he do... Tama ba? Did he do? O basta, nagawa niya bang maganda yung house? It was considered one of the best, if not the best, uh, 18th Congress. Tama ba 18th? O yun.